Hi guys, welcome to Joel Condes channel. Kilala nyo ba ako? Ako nga pala si Ana, ang tagapagsalita ng Waze. Pero ngayon na-i-hire ako ni Joel para turuan kayo o i-guide kayo kung paano mag-edit gamit ang PicsArt. At syempre nandito ka na, mag-like ka na at mag-subscribe. Hit mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ang video na ito ay inspired by Crazy Tips. Ang gagawin natin ngayon ay kung paano gumawa ng tinatawag nilang sliced head. Ang una muna nating gagawin ay i-download ang app na PicsArt. Pero dahil andito na yung app, ikaw naman ang mag-download para masimulan na natin. Buksan ang PicsArt. Click mo yung plus sign. Open mo ang all photos at hanapin ang picture na gusto mong i-edit. Click mo ang FX at hanapin ang B&W para maging black and white. Pagkatapos click mo ang cutout. Click mo yung face para mas madaling makat. Pagkatapos ayusin ang pagkakakat. Pag okay na, i-click mo na ang save at automatic mapupunta na siya sa may stickers. Click mo na yung back, at hanapin ang pick canvas. Piliin ang 1920 by 1080. Kailangan naka-auto-rotate ka para maging landscape ang screen mo. Ayusin ang canvas. I-adjust ang kulay sa 70. Piliin ang sticker at hanapin ang sticker na ginawa kanina. Pagkatapos, mag-add ng empty layer. I-adjust ang color sa 100% white. Piliin sa shapes ang circle at i-adjust sa 2. Piliin din ang stroke. Sundan ang mga gagawin. Nakakapagod din pala mag-explain. Ganito na lang, habang pinapanood mo ito, para hindi tayo maboring. Meron akong mga tanong at paki-comment ang sagot. Masaya ito. Ready ka na ba? Hahaha. Sinong bayani ang walang damit?
Nai-comment mo na ba ang sagot? Ang tamang sagot sa tanong ay Andres Bonifacio. Sino namang bayani ang maalat? Ang bayaning maalat ay si Emilio Asinto. Ano naman ang tawag sa maliit na aso? Copyraso ang sagot. Ano naman ang tawag sa maliit na duck? Gumamit ano ng red color lang para sa sliced head pero kayo bahala kung anong kulay ang gusto nyo. Ang tawag sa maliit na duck ay panduck. Ano namang lechong kawali ang hindi pwedeng kainin? E di yung kawali. Anong puno naman ang hindi pwedeng akyatin? E di yung nakatambak. Salamat sa mga nag-comment. Sana ay napasaya ko kayo kahit papano. Andito ka pa din hanggang ngayon. Share mo na din ang video na ito. Pasensya na kayo, at madaldal ako. Hahaha. Sige na, ituloy mo na ang panonood. Thanks for watching. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Hanggang sa susunod na video. Bye!